Alam nyo guys, masyado na madaming contents about Gods Unchained, so pinopost ko rin siya regularly. Pero baka ito na yung sign na maglaro na kayo dahil meron silang bagong mga updates na which includes yung matik na 200 pesos sa inyong account. Hi guys, I'm John aka Soral. Huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips para sa inyo. Kaya, let's go! So ito yung sinasabi ko guys, so, sa kanilang pinned tweet, ibabalik na nila yung Refer and Earn program. So iba pa to do sa Refer and Earn nila dati na kailangan bumili ng mga packs. Ngayon, hindi, no? Kailangan nyo lang is mag-invite ng friend. So 3 steps lang daw, no? Invite a friend. Tapos kailangan both kayong dalawa ma-reach nyo yung rank 3. Tapos, bibigyan kayo ng 10 Gods token, which is around 220 pesos din po yun. Pero syempre, huwag nyo kalimutan i-link yung inyong MetaMask sa Immutable X. Para doon ibibigay kasi yung Gods na token nyo. At unlimited to guys, if ever na mag-invite kayo, tapos mag-rank 3 sila palagi, then nag-accumulate no, yung 10 Gods token na yan. Kaya ikaw, kung hindi ka pa naglalaro nito, gamitin mo yung referral link ko para parehas tayong may 10 Gods token. Pero Sir Soral, baka nakakatamad ng laruin ito kasi nauna ka ni. Baka sobrang lakas mo na. Hindi ganun yun guys. No? Actually, kaya ako ito nilalaro kasi paulit-ulit yung challenges. Papakita ko sa inyo bakit. Meron silang regular na balance update guys. Usually sa core set at pati sa mga iba't ibang mga extension packs like Mortal Judgment. So makikita nyo dito yung laging controversial na si Dralamar na pag nakita mo na yung kalaban mo, isusuka na, is manonerf. Binabaan nila guys. At yung iba na hindi ginagamit, binabuff nila. So laging kang mag-experiment ng mga deck at di porket na nasa mataas na level ka na katulad ako. Halos pabalik-balik ako sa Midnight Shadow, Auric Gold, nag-mythic ako. Nag-iiba yung mga tinatawag nating meta sa larong ito. Di katulad sa mga ibang game na yun lang palagi is sure ball na panalo ka na, di ba? At kung nahihirapan kayo guys na gumawa ng inyong deck, so pumunta na kayo sa gudex.com. Lalagay ko lang yung link ng aking user ID dito sa description. Pwede yung pindutin. For example, itong aking Agro Nature na may 73% win rate. Pwede yung pindutin yan. Copy deck code. Pumunta kayo sa Gods Unchained app. Punta kayo sa workshop. Pwede nyo i-import yung deck na yan. I-copy paste nyo lang yung mismong code at makakopy nyo na yung aking deck na lagi kong ginagamit. Pag may kulang, pwede nyo naman bumili no, sa marketplace. Lalo kung meron ka ng 10 Gods token, makakompleto mo yan dahil puro cheapskate lang yung aking deck. Tsaka improve na rin yung kanilang marketplace. May kita nyo na pwede nyo tingnan or i-filter based on God, based on rarity, based on set, yung mga hinahanap nyong mga cards. Tsaka medyo mura. Yung 10 Gods, marami na kayong makukuha or medyo malakas na yung deck na mga gamit nyo para mag-rank up pa kayo. At syempre, wala pa to sa mobile guys. So, PC or laptop pa lang. Manghiram kayo ng laptop. Sayang din yung 10 Gods token na yan. Tapos, pabayaan nyo na. Pero hintay-hintay lang no, sa mga social sila, sa Discord nila. Kasi alam ko talaga i-release na yung kanilang mobile version of the game. At kung doon ka palang mag-uumpisa, medyo maliliit na yung skills mo. Kaya mas maganda makaumpisa ka ng maaga. At syempre, kung bibili ka ng mga deck or NFTs for investment man yan or for playing, just risk ka naman that you can afford to lose lang. And make sure kaya ka pupunta dito is you enjoy the game. Once again, I'm John aka Soral. Kung nagustuhan mo tong episode to, huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell. Gusto ko rin marinig ang tinig mo sa comment section below. Hanggang sa muli guys! Babu!